na-meet natin si Justin Basay. So isa siya sa mga pinanonood kong vlogger dito sa Pinas, which is nasa car scene din sila. So sobrang naiya ako kanina. But sabi ko, napapanood ko siya. Diba? Napapanood ko siya eh. So yun, thank you Justin Basay. Nag-subscribe siya sa channel ko. Sino ba naman ako? But yun, may nakita akong kotse dito, ano. Ang cute niya kasi. Ang cute niya, di ba? Liit. So Toyota Eco. But I think para siyang Yaris. Miss Arian, Ashley on the red. Ang cute. Red suit. Ang cute niya. Blue suit. Grabe, Miss oh. Arian. Now we're gonna have Alex. We're going to have a tandem trip with Mr. Norman Nagol. Eco RS. So yun sila Justin Basay. And tara love, tingnan po natin yung ano. So we have a Civic VIRS Ferio. Oy, Ferio oh. Sa mga tropa natin dyan oh. Yun, Ferio Honda. So yun. So sila Justin Basay is nasa likod namin. Again, we're gonna tandem ride. Pero we wanna see If you the haven't seen one, tandem drift GTR. by Dr. Drift Jobon. So may GTR dito guys. Titignan namin. Ayun yung ano love, kung magkaka-sports car. Yun ang gusto ko. Nalala mo yung color. Ah, bakit? Ayan na naman. Namin yung color niya. Love dito. Ayan na naman yung color. Susumbong ito. Alin? Drifting, no? Good. So guys, may ano dito, RC. Drifting. Yeah! Galing. Drifting. So may Rolls Royce dito, luxury Rolls Royce. Camaro, dragster. Puntahan muna natin 'yan. Pero mamaya puntahan natin. Pero ito talaga guys, oh. Yan yung gusto kong sasakyan, love, pag ano, pag magkaka-sports car ako, parang ito yung pinaka. So Nissan GTR guys. I don't know kung kanino to. Hindi ko alam kung kay Kasoso ba to, pero I don't know. But based on the plate is nakikita, napapanood ko to sa kanila. Pwede ko ngayon pasok yun sa akin. Wag na, no? Baka naman, sticker lang oh. So we have here the R35. Grabe yung ano. Grabe yung mags. Laki. Laki ng mags niya. Ganda. Naano ako na tawag dito? Na hype ako. No, para na-excite ako sa mga nakikita ko. But no, I'm soil. So guys, may Lancer dito, naka 4G92 yata to or 63. Pero feeling ko 92 eh. So, yun oh. Kung pinanglalaro to. Love, tama wala yung loob, walang laman. Ganyan yung mangyayari kay Blessing. Diba? Walang laman. Just this, tapos yun na, the rest. So guys, may Lancer dito, naka 4G92 yata to or 63. Pero feeling ko 92 eh. So, yun oh. Kung pinanglalaro to. Love, tama wala yung loob, walang laman. Ganyan yung mangyayari kay Blessing. Diba? Walang laman. Just this, tapos yun na, the rest. Pang drift, no?
Yep. So, wow. It's nice to see so may mga Dominar 400. Ito may Toyota. Oh. Toyota Corolla. So ito yung stickers. Okay. Wow. Sabi ko. Ang cute lang mo na red. Yung po niya red. Ganda. So, dito ako nabilib. So, Mech Central. Shoutout sa inyo, Mech Central, Amsoil. Kakulay nung ano ko, upuan ko sa likod. Oo nga, no? Which is yan talaga yung upuan ko sa likod. So guys, pinapaliwanag ko kay girlfriend yung ano yung mga nakakabit na sa kotse ko na Japan na product, which is hindi na yon yung typical na Filipino or PHDM, no. So ganito tinuturo ko sa kanya kasi ganito yung pattern. Kung nakikita niyo sa camera, ganyan yung pattern ko sa upuan ko sa likod. Ngayon yung kapartner niya talaga ng upuan sa likod. Sa harap. Sa harap. Tas, Okay. kung mapapansin mo, yung tong dashboard niya. Tong dashboard niya diyan sa harap. May parang airbag. Yan yung gusto kong mabili. Sa air. Yung may airbag na yan. Ay, yun. Sa inyo po. Ano pong name nila, sir? Okay. Pwede bang makita? So, ayun yung dashboard na gusto ko. So, meron siyang airbag. Tapos, alam mo gusto ko pa na isa. Remember yung sinend ko sa'yo? Yung digital climate control. Yun na lang yung mga wala sa akin. Ito, digital climate control. The rest, all goods na. Wow. That's fire extinguisher mga paps, sorry. May fire extinguisher. So ito yung mga gusto kong ma-achieve pa sa kotse ko. Digital climate control, and then itong may SRS airbag. So ito roll cage. Gusto ko din to roll cage. Yung makina. Syempre 4G92 nga. Maybach. So yan. Tama ba ako? 4G92 Maybach nga to. Well, 4G92 ba to? Maybach. Yun, tama ako. So, anong setup? All stock? Grabe, meron siyang custom intake. Grabe, oh. Pero parang pinakita sa atin ni sir yung start niya daw. Banda rin niya daw. Ba. Grabe, oh. Japan yan, oh. Twin cam, Maybach. Masamang biruin to, eh. Grabe, ganda. So, JDM ano din. Sige nga, kuya. Lakas, grabe. So double disc brake na rin pala siya. Grabe. Lakas nito. Ay, pwede po. So ayan, oh guys. So meron din siyang retractable na ganito. Grabe, oh. Grabe, eh. Yung pinapakita ni Kuya yung Evo 4. Pero ito Evo 4 pala to. Ito yung bibilin ko na kaso carbon yung bibilin ko. Japan. Aluminum to, aluminum. So yun. Evo Lodi. Soon. Kaya ganyan din tayo. Sekreto. Yan, game.
5,000 talaga, no? 5,000 RPM papasok yung vibe niya. Mamaw! Wow! Ito yung hindi mo bibiruin eh. Pag biniro mo to, patay ka. Grabe ah. 8 talaga no, nasasagad siya 8 eh. Grabe. Shoutout kala kuya. Ayan, shoutout sa kanila. Ayan o. Bili muna kami. Kami nagutom. Shoutout to the good steward. Good steward TGS. Ano yung order mo? Dark mocha. TGS, baka naman. Libre sa akin. Baka mapanood nyo itong vlog ko. Tingnan natin yung mga drift car. So, maingay lang dito, but quite tingnan some time. natin. And Instagram Autocraft Drift School merch. Instagram at Autocraft merch. Sister Trev, where are you? Sister Trev. So, yun si Ashley. Where's that? Si Ashley. Pero mas like dito yung Nardo Gray. I think Battleship Gray to. There are miles and miles of desolate Mas sand maganda to kasi dun sa... It's the perfect place for an extreme test of Harley Trump's lubricating ability. Ay! We've come to the desert to punish this engine. We're removing the valve cover, which is going to expose the valve train, which is the top part of the engine. Engine on. So, Now watch as we create one of the worst sandstorms imaginable. gulat yan. So guys, ayan, tapos na sila sa drift event. Ang daming vloggers. Asian Cutie nandito, Justin Basay, tapos si Banawe Boy. So, yan o. Nakakarga na nila. So, magpapapicture sana ako kay Ashley kaso dami eh. Ang dami tao. So, may picture naman nga na ako eh. Ayan. So ayan. Yung mga ganapan dito. Ayan si Asian Cutie oh. Ayan oh, Asian Cutie. Cutie. Asian Cutie. Ayan oh. Di ba dito ba? Bakit kinikilig ka? Hindi ka dito. Minsan lang to. So guys, si girlfriend is nawiwirdoan daw sa kotse na to. So, although alam ko tong kotse na to, pero still, comment down below kung ano yung mga nakalimutan ko. Chevrolet Camaro, which is kung napanood mo si Transformer. Yung unang Transformer, yan yung, di ba si Bumblebee nagkuba muna, and then, yan yung yellow. So, yan yung una. Tapos, naka-drag na siya. Kung mapapansin mo yung rear tire, ayun oh, sobrang laki. Laki nga. Diba? Compare natin dito na lang sa pickup. Diba? So, sobrang laki niya. Ito maliit, makitid. So, drag nga eh. Pang drag race talaga siya. Tapos kung makikita mo dito sa loob, walang laman. Diba? Upuan, plexiglass. I think it's plexiglass to. Tapos wala naman, manibela, automatic something, 4-speed siguro to na automatic transmission na V8. So yan, upuan. Car and the driver lang talaga. Tignan mo yung gulong. Diba? Sobrang laki. Parang pang-truck. No? So yan, yung mga salamin niya is plexiglass na. Hindi na yun yung salamin na ordinary. O yun nakikita mo sa kotse. Ayan, mga gaya nito, hindi na yung ganyan salamin. Ano, ayan. Sana na-educate kita. Na-curious ka kasi dito. But anyway, it's a good car talaga. American muscle yan eh. Uwi na kami. Eh, nag-enjoy ka ba?
Yes. May natutunan ka ba sa pagitan ng mga between drag car and drift car? Car. So drift car, tagilid takbo. Pag drift car, tagilid takbo. Pagka drag car, diretso na may takbo. Pag circuit, paikot-ikot lang. Yung kanina, di ba? Circuit. So yan, dito ko natatapusin to guys, yung ano namin. Please do like, comment, subscribe to Jikoy Vlogs. So shoutout, maraming salamat. Road to 1.3 na tayo. Let's keep it up to 2,000 subscribers. So yan. Hey, peace!